Ay, mas les. Okay, dito na natin itutuloy ha. Kanina nag-stop kasi eh. Ewan ko kung nangyari sa ano, internet na naman. Hmm? Buti naman at meron ng sumunod na isang internet provider. Hopefully, magiging maayos. At uh, hindi na masyadong clog. Kasi marano, marami nag maraming gumagamit ng internet ngayon eh. Gamit ng internet, kaya overwhelming. So, nanghihina. Hmm? Ngayong araw na to ating pag-uusapan yung slight physical injuries. So, tutuloy na lang natin. Mga kapatid, siguro yung iba nakapasok, yung iba hindi kasi may mga aberya sa signal. Ito naman ang problema pag uh, masyado tayong teki. Kung nag, uh, ano, pumalya na yung tinatawag nating internet, wala na. ba diba? Kung sa face-to-face, -face, eh, ang pumapalya diyan dyan, yung teacher, diba? yung estudyante, hmm? basa yung chok. Pero hindi nauso yung chok ngayon. Maski basa yung chokey eh, wala klase eh may klase pa rin hindi kagaya ng unang panahon na pagbasa yung chokey eh, wala ng klase Makalokohan kasing kasi sinasabi ng mga matatanda minsan eh okay but anyway uh, uh, sa mga bumalik at uh, nanonood ngayon na uh, thank you very much at uh, kayo bumalik ka uh, naman natin kung hindi na kayo bumalik hmm? kasi ganun talagang buhay may naiiwan may nangiiwan di ba uh, But anyway, at, uh, at least hindi kayo nang iiwan sa ating klase. Nandiyan hmm? uh, pa rin si Feliciano, si Idol Feliciano nandiyan eh, nabasa ko yung pangalan. Nandiyan hmm? din si Pacheco, si Jose Blanco. okay. Buti naman na tayo nang iiwan sa klase natin. Nandiyan din si Jose, si Blanco, ah, yung uh, core natin. So ngayon mga kapatid, ating ipagpatuloy ang klase natin. Uh, hopefully tuloy-tuloy na to kanina ang ating slight physical injury ito ay ano nangyayari at uh, merong, merong kaparusahan na tinatawag nating arresto minor which is napakababa But anyway mababa rin naman yung ginawa kasi paano yan slight nga eh when the offender has inflicted physical injuries which shall incapacitate a person or yung kanyang uh, na nabiktima ay hindi niya hindi napapayagan rather hindi na napapayagang magtrabaho for one 1 day to nine days okay 1 day to nine days tapos kailangan niyang magpa-hospital hmm? so ito ay eh, physical injury but uh, considered as is slight lang 1 to 9 so big sabihin the span of 1 to 9 eh, ma maayos na yung sakit niya or maayos na yung sugat niya hmm? or magheal na yon so hindi siya masyadong grabe Another one, ang slight physical injury po natin by arresto minor or a fine not exceeding 200 pesos and a censure when the offender has caused physical injuries which do not prevent the offended party from engaging in his habitual work no require medical attendance. Ito naman, uh, isang situation ito, paano naman yung tao sir ay pwede naman siya makapag -work? Yeah, he can still um, he can still perform his function as uh, maybe karpintero ko ma makapagwork lata. Ngem nasaktan mo it, Okay, still uh, that is slight like physical injury kasi yung sabi dito, or a fine not exceeding 200 pesos and censure when the offender has caused physical injuries which do not prevent yan which do not prevent offended party from engaging. So, big sabihin, kunwari, nasipat na ka, ngayon makastrak ka lang tayo trabaho, so still that is physical injury. Ha nga, kahit nasa ungat, Hmm, kapuhan ta makastrek ka lata, there is no physical injury. Ana, hmm? there is uh, still um, physical injury. Ngayon, ti nakasaksak lap ngayon dito. Yung physical injury natin, especially yung slight lang, napaka uh, napakababa yung, ano, yung pain. Pero mo 200 pesos. Sabi nga, not exceeding 200 pesos. Nagbago ang panahon pero yung some laws natin, kagaya dito sa revised penal code, ay hindi pa nagbabago. Hmm? napaka Napakababa pa. Meron ng ilang taon na yung law na ito, napakatagal na, pero ganun pa rin siya. Hmm. Magkano na lang ba yung amount ng 200 pesos compare noong unang panahon na nagawa pa ito? Okay, so next, by Aristo Minor, in its minimum period or a fine not exceeding 50 pesos, when the offender shall ill-treat another by deed without causing any injury. Ito naman, uh, dito sa Aristo, um, pangatlo, Sinaktan niya, pero hindi siya nag-cause ng any injury, nasaktan lang. Hmm? It's a fine of not exceeding 50 pesos. Diruy mo yan, napakababa. Sinaktan mo yung tao, pero there is no injury really na nakikita. Hmm? Siguro napitik yan. Pinitik ang ilong. Hmm? Pinitik ang tenga Pero walang injury. Kasi yung injury pag sinabi natin injury you you have to see a visible matter really yung may cut kunwari yan, may cut, may sugat, may pantal and so on. 'Yung mga injuries natin. Pero pag sinaktan ka at walang nakita, ah, siguro kuno ano 'yan mga slight physical injuries. Anyway, ngayon i-discuss naman natin yung yung kinds of uh, slight physical injuries punishable by this code or uh, punishable by by article 266 in our revised penal code ah. Titignan natin natin hmm. ano ba yung mga ano yan yung classes ng physical injuries hmm. slight physical injuries ito physical injuries which uh, incapacitate the victim for labor from 1 to 9 days or require medical attendance for the same period this kind of slight physical injury or injuries will require medical certification as to the duration of medical attendance or period of incapacity. In case of the divergency in the duration of the medical attendance and incapacity, the physician must always consider the best interest of the victim in the determination of the period. Dito, yung klase dito, yung unang klase ng slight physical injury natin, yung biktima, hindi siya makapagtrabaho ng 1 to 9 days. Then, kailangan niya ng medical attention. Hmm. Biruin mo yan, 1 to 9 days ang, ang araw na hindi ka makapag-work, so wala kang pagkain doon. Ano pa? Eh, siyempre, lugi ka doon. Tapos, ang babayaran lang pala sa'yo dahil sa batas ay not exceeding 200 pesos. Hmm? So, napakababa, ano? E di, sir, anong gagawin mo pag gano'n? E, mo, naan mo damati batas tayo. Kuat latan, na Cash form latan, tap mo maibalod ba si? Hmm. Kaysa pabayad ka. Nga mabalin mati kung kung natin yung amicable settlement. No, like, for example, kasi, pasensya ka na, kung ba't ngayon dyan? bayad ang kalatan aja di no like for example di aldaw mo kay 350 so bayad kalatan, no siya mga aldaw nga di ka makobra so 350 times 9 o bayad aklatan di yun okay pwede yun ha amicable settlement para hindi na tatagal pa yung kaso pero dito kasi lugi kasi yung nasasaktan dito unang una napakababa yung bayaran okay so kung kakasuhan mo mas medyo mas matindi naman pwedeng maikulong okay kasi arresto minor nga yan. Okay. So, next. Dito sa another type of physical injury or the slight physical injury is yung ano, you know, uh, physical injuries which did not which did not uh, prevent the offended party from engaging in his habitual work on which did not require medical attendance. Mm? If the victim merely suffered from small contusion or uh, superficial abrasion which does not require medical attendance or incapacity, this falls into the paragraph of slight physical injury. Yung number two classes, or class rather, class of the physical injury, yung nasaktan siya, bruises lang ang meron, uh, simple contusion, Then right? nagdugol siguro dito. Yet makatrabaho lahat tayo suna, okay? he can still perform his work na wala yung tinatawag nating he cannot be he cannot work because of the the sugat or injury wala yun okay he can still perform his work so yun ay still physical injury pa rin yun hmm? slight physical injury sir amat ah, ah, nasaktan lunay eh, nagdugol mo lang still that is slight physical injury kasi eh, kamat ipagdugulin dan o kaya mo ano. Hmm? So, another one is uh, dito, ill treatment of another. Yung ill treatment, nga anapintas nga pa ng trato. Di ah? gutad-gutad din na kayo nga ta. Uno, i-rip na ito yung eh, mga kasta. Hmm? Okay, awam mo marka nga madigip pa ng um, wada. Kasi ill treatment eh. Tignan natin. Ill treatment of another by deed without causing any injury. Ayan. Ginutad mo. Kaya, mga na, na, ano, nagutad mo lang di ba? Limited most Hanganan na no, pero that is physical, slight physical injury pa yan. slap on the face or holding tightly the arm of the victim did not even develop redness of the skin may be a form of ill treatment. Yan, tinungpam di babae nga. Pak! Bastos ka, nagaduti boyfriend mo. Pak! Mm -hmm. eh, subutan na ka, bastos ka, masubot ka pa, pak! Okay, <laughs> ano nangyari, okay, nagkaso dati duwang ako na na physical injury, physical injury. Pero anyway, gentlemen, yung just slap or just uh, holding firmly yung hand niya without uh, causing any injury or injuries, uh, that is physical injury or that is already uh, ill-treatment that will fall into slight physical injury. Uh, another one dito pa, a tender slap on the face, holding the arm tightly, uh, application of pressure in some parts of the body or mild blow with with show no sign of physical violence by still may still be considered slight physical injuries. Ayan. No, kunwari dito eh. na. Ah. Kaya awam mati niya mga damage na tight lang, very tight lang, medyo nasaktan lang, slight physical injury pa rin yan. Hmm? So, sir, yung maluwan na yung mistra, maluwan na yung ubing. Hmm? Pwede bang slight physical injury? Eh, dagdagan mo ng konti. Anong kaso? Iba eh, natin mo ng child abuse, tignan mo, manginginig si ma'am. Eh, sir, sa, sa tuwing, kunwari, merong... Sabihin na lang nating ano, Merong uh, training ng Taekwondo, eh, nasipa, pwede bang kasuhan ng uh, physical injury? Ah, hindi po yon kasali. Hmm? nag uh, kayo tapos um, nagkasipa, eh, kasuhan mo siya ng physical injury. Hindi lang pwede yun. Okay, so ano, if you have question, you may now formulate your question then uh, you you just uh, give it or throw it in our uh, screen para uh, maanseran natin. Okay, so ngayon pag-aaralan natin yung physical injuries inflicted in tumultus afrei. Um Tumultus affray. Ano ba yung Tumultus affray mga kapatid? Meron kayong idea diyan sa Tumultus affray na yan? Ito kano ay physical injury na alala misuna di na ki kwa. Hmm. Ito okay. multos apre nga kunada niya nya da hmm? Do you have idea Agamilia? Sir Agamilia meron, meron pumasok ba si Sir Agamilia? Absent ata. I absent natin si Sir Agamilia. Sir sa uh, anak ah, okay. So dito pag sinabi nating uh, tumultos sa yung during rally, rally demonstration or di kanayon ar aramidin rarami gitu na no bubing nuka nakatadong nga grupo tapos naglalaban na ngay hmm? Da gigiti karsada kasjay ar jay uno aramidin rarami din pagbaludan o oh, siguro ay diyay hmm. ano diyay rayot ah? di e, rayot ngay dito sa tinatawag nating physical injuries inflicted during tumultuous affray when a tumultuous affray as referred to in the preceding article only serious physical injuries are inflicted upon the participants thereof and the person responsible thereof cannot be identified all those who appear to have used violence upon the person of the offended party shall suffer the penalty next lower in degree than that append, than that provided for physical injuries so inflicted so medyo mas mataas siya ng konti hmm? when the physical injuries inflicted are of less serious nature than the person responsible therefore cannot be identified all those who appear to have used any violence upon the person of the offended party shall be punished by arrest from 5 to 15 days and this is the element of this there is a tumultuous affray at that riot kung kuna na ito eh, mga kapatid yung tumultuous affray at that tirayot nga kasta nangyari ay eh, kami ka it will not be done only by two person three person or five persons adu nga tao deta so tatanu at that na injure digay, dati nabugbog di jay, kit no one, handa ang muno sino ti nangaramid ka di jay, so tatan, amin nga makita da nga nagusartin usartin nga, nga violence di jay, even handa nga maitudu nga ti tao nga nagaramid, um, he will be part of the case or he will be part of the, of that uh, uh, physical injury and this is physical injury inflicted during tumultus apri hmm? Sir, uri ka duwana? Yes, oray ka duwana dito. Hmm. oray ka grupo na ata? Kasali isuna so, apay, na kaso? Apa eh? Kaya elements ito na to, There is a tumulto sa fray hmm. Another one, uh, participants suffered from serious physical injury. No, at dati participant uh, na tamaan kwa, ah. ta, nakarong sugat po no uh, Serious physical injury. The person who inflicted such serious physical injury, Uh, injuries can can be identified. All those who appear to have used violence upon the person of the offended party shall be penalized by arrest from five to ten days. Ngayon, mga kasama mga kapatid dito, kung may nasugatan doon sa during sabihin na nating tumulto sa prayer rally, eh, hindi mo alam kung sino talaga yung tumira doon. Siyempre, eh, sa dami nila, malalaman mo pa ba? Hmm? Malalaman mo pa ba? Baka kasi baka mismo kasamahan niya or kagrupo niya siyang tumira. So lahat ng nag-appear na sila yung gumawa ng medyo sabi na lang marahas lahat sila ma, ma, ma sila arrest doon. Hmm? And it will be a sudden court for physical injuries inflicted in a tumultuous affray. So, may naintindihan nyo na yung tinatawag nating tumultuous affray. Ayan yung riot. Hmm? Riot, minsan nga yung demonstration sa Manila, uh, sa other places, na uuwi sa riot. Hmm? Kasi, all tumultuous affray, kasi nangyayari, maayos-ayos pa nung una, tapos uh, after few hours na, gulo na laban na which is uh, not very good okay so yan yon so now you have uh, ana uh, ito po yung tinatawag nating physical injuries ngayon kung wala kayong question pero pwede kayong mag-question habang maaga pa maaga pa naman eh hindi naman tayo nagmamadali na matapos ang lecture natin ang maganda dito at isa uh, Uh, may mga kunting bagay-bagay na maibigay sa inyo during your vacation. Actually, nakabakasyon pa kayo ba? Eh. Diba? Hmm? Pero mas maganda sana kung face-to-face -face pa rin kasi mas maganda yung face-to-face -face talaga para we can express ourselves in a discussion, in our discussion. ba? Diba? Dito kasi mahirap. Wala akong kausap dito eh Para akong mauyong dito na nagsasalita sa harapan ng cellphone. But anyway, Mm. -hmm. Eh, okay na rin para at least uh, mabigyan ko kayo ng uh, idea or ano sa subject natin. Okay, but uh, I want you people to create your own question. Doon sa tumulto sa pray, rayut uh, riot na yan, and other. And while you are doing, oh, meron nang pumasok na isang question, si Bugarin. Ayan, si Bugarin, thank you very much, Bugarin. Ha. Pakikon pa, para eh, konti-konti pa. Eh. Mm -hmm. What if nakapatay sila, sir? Lahat sila may kaso ganun? Yes. Lahat ng uh, gumawa ng tinatawag nating, ano, tinatawag nating karahasan doon. Hmm. They might be all suspect, but of course, mapapatunayan din ng korte yan na uh, kung sino talaga ang tumira. Hmm. Sabi dito, kung wala, eh, kung wala talagang Nakita eh, they are all really involved of it kasi tumulto sa priyan eh. Hmm? Riot yan eh. Tawang mapabasol nung hanggang na pan Suspect po sila, uh, ma'am, uh, yun, suspect po silang lahat. Hmm? There will be, they all, they will be all uh, become suspect. Hmm? Pero papatunayan pa rin yan. Hmm. kung sino talaga yung sumaksak, kung sino nakagawa, kung sino nakapatay. No. Eh paano kung wala talaga? Hmm? Uh, they will remain suspect till the court will prove their innocence or uh, their uh, ano condemnation. Okay? So another one, meron pa ba tayo yan? Hmm. Si Fidel Patura, eh, go Dr. Ronna. Okay. Dr. Ronn din Fidel. Uh, hmm. Ah, uh, thank you pala Pidel. ah. And uh, happy new year, merry christmas din para next eh, para para ngayon <laughs> ngayong taon na to. Okay, kung walang question, i-discuss natin tong type of wounds. 'Yan. Wounds that never heal. Hmm? Wounds, hmm? Ano ba 'yung mga wounds na hindi nagagamot. Ah, alam nyo na 'yan. Pero ngayon dito, 'yung classes of wounds, merong close, merong superficial, may deep mayroong open wound. Ito kasi, para malaman lang natin na ano ba talaga yung classes of wounds para alam natin kung naka-inflict tayo ng, ng uh, ano, injury or injuries sa mga tao. Hmm? Sir, pwede bang physical injuries sa animals? Ah, hindi. Hindi pwede. Ang sa animals kasi, lalong, uh, lalong, lalo na kung aso, sa, aso yan, ang kaso mo yan doon sa tinatawag nating animal ano pause, sa Philippine Animal Welfare hmm? kakasuwang ka ng paglabag patungkol sa karapatan ng mga animales hmm? gaya ng aso pero hindi lahat kasi hindi yung, yung cruel to, cr cruelty to animals kung patayin mo yung animal kung kunwari yung manok papatay mo siya at pangkain Huwag naman yung cruel ang sistema mo. Pero ang problema yung sa bagyo, nung nandun kami, pagka, pag kami kakain ng manok, yung pinikpikan, eh parang cruelty din yun eh. Pero ewan ko kung ginagawa pa yun. Pero ngayon, yung aso, nung time namin, nung nasa bagyo pa kami, yung aso talaga, sarap-sarap eh. Hmm. Yun ang pulots namin nun eh, pulutan. Sarap. Ah, pero ngayon pinagbabawal katayin yung aso. Hmm. Pero alam mo, marami pa rin nang niyan. yan. Eh. Masarap kasi yung ano. Pero kasi yan, meron tayong batas na patungkol sa animals. Kaya ngayon, hindi na pinapatay yung baboy through yung traditional way. Yung tudukan na ito. Eh. Hindi na. Kuryente na ngayon. Hmm. So, ito naman yung types of wounds. Una is yung close wound. There is no bridge of continuity of the skin or mucous membrane or mucous membrane. Ito naman, yung close wound natin, I disruption. to Kunwari dito niya, awanti cut na ita. I want gurad na. Adalang <laughs> titaramidong na, pero awan want gurad na. Dito kung mga natagbat, hanga close diay. That is open wound. Pero no, natamaan dito yun, eh. medyo nagdugol basit ah o nag-grade kasi diyan eh. madasugat na close wound yan ah hindi ko natin nga black eye niya eh. ano na black eye and data. dito eh. kasi at dati rason na no, nag black eye dito at dati banag natin mama so there there is uh, at least a blunt object blunt hanggan hmm? hanggang natirad nga object ngatim mama iso nga nagkasugat di uneg. Niya mawan sugat di rwar. Yung mga pasa sir ganun ba? Yes, yung pasa. Mm. Yan yung close wound. Huwag mo, mong sabihin wala naman siyang sugat eh dalang dugol na. Eh, sugat pa rin yon. Kasi merong disruption nangyari sa cells sa loob, mm. sa muscle sa loob. Mm. So, yun yung mga close wound. Uh, most especially pag sinuntok ka dito mata. Siguro dito, dito. Sinuntok ka eh, nag-block lahat yan. Ibig sabihin may sugat. Wala, walang, hindi siya open wound but close wound. May sugat yan. Hmm? Ang alam lang natin kasing sugat is yung hiwa talaga or yung talagang may, may scars and so on. Hindi lang yun ang sugat. Ang sugat ay meron ding close wound. Hmm? Okay, another one is yung super superficial. Ano yung superficial? When the wound is just underneath the layers of the skin or mucous membrane. La uh, good example nito ay petechiae or contusion, hematoma. Uh, uh, dito sa ating close wound, type niya ay meron siyang type dito ah superficial or deep. Ito yung mga classes of kung natin, close wound natin. Hmm? Yung contusion, hematoma, yung pagdur pagdurugo ng ano, sa loob, sa baba ng skin. okay, sa baba ng, Ano ba yung pitasin yan? Ito yung extravasation of blood in the subcutaneous tissue or underneath the mucous membrane. Hmm? dito yung ti-skin diba ti skin iso ti-ada ti-dara na ibig sabihin uh, definitely kung maitim ka kagaya ko, hindi masyadong makita pero kung maputi ka hmm, kitang kita uh, nakikita mo talaga yung pag, uh, pamamaga or yung clogging of blood okay, yung contusion naman is the effusion of blood into tissues underneath the skin, uh, account to the rupture of the blood vessels as a result of the application of blunt force or violence. Ayan. Nuwari, sinuntok ka dito sa may braso mo. Talaga nag-red ta, nag-block dito. Ha? Ah, contusion yun. Hmm. So, meron dito. What if nakapatay sila, sir? Lahat sila may kaso sa... Oh, ay, si Con Si... Uh, si Loreline Pabre. Yung mga pasa, ganun. Yan. Nagbalay dara, ganun. Ayun, ah, nagbalay kano dara. When, ah, contusion. Yung hematoma, pano, yung dugo talaga yun. Hematoma. Ah, sa baba ng skin. So, yun yung mga, kung natin, ang ah, mga close wound natin, mga kapatid. Ano pa yung deep, yung mas malalim na, na close wound, Ayan, ito yung sprain. Ano sir? may, uh, may panggap ti muscular skeletal injuries. Ayan. Ayan. Basketball ka nga naligi. Na, napaligi ka. Sprain ko na dadi ay. Hmm. Sugat pa rin yun. Hmm. Sugat pa rin. Huwag niyong sabihin, Sure, wala naman uh, open wound eh. so wala siyang sugat pero nagsakit sa kana eh, sugat pa rin yun kasi sprain yun eh it is uh, it involves yung tinatawag nating uh, musculoskeletal mm. Ang tawag natin diyan is musculoskeletal injuries kagaya ng sprain mm. another one kagaya ng dislocation mm. ito yung na dislocate kuno yung singkul ne eh. berlinga na singkul data imam So nga kasi ka nga magnani, no? Uh, kas ka lang sanga. Sanga bayabas, hm. Yan. Uh, sir, hindi na pa maayos 'yon sa singkul ba Kahit okay bang agbalin nga na okay bag pulis? Uh, definitely in my experience, hindi naman ako singkul na mga barkada ko eh, hindi sila nakakapasok because of that. Dikas jingeti imana singkul di eh. Hmm? So, hindi sila nakakapasok because of the dislocation. So, anong gagawin, sir? I-straight ta. Pero problema, nung straight na stama mo, may kill doon. May gas So, problema pa rin. So, mag-ingat na lang kayo, mga kapatid, habang di pa kayo pulis. Mag-ingat sa pagiging police of course. Mag-ingat uh, palagi. Okay? Fracture. Hmm sprain is different from dislocation and fracture. Yung fracture kasi ito masakit. Hmm? Na fracture no kunada gi eh. talaga nga kuna tayo kay na parpar o adan ti na. Hmm? Na pisi. So, strain. Another still ito yung mga musculoskeletal injuries natin. And subluxion. Ito yung mga still it it uh, involves bones and in other. Hmm? Another one yung close wound natin is internal hemorrhage. Eh, sa utak mo. Sa buksit Nagdardara gaya nagdadaragayam diyan mo. Pero wala sa labas pero nasa loob, ha? Internal hemorrhage. Yun. Meron din yung cerebr cerebral contusion or cerebral concussion, ha? Ano yun yung sa utak pa rin. Hmm? Sa utak dumugo. Then you will die. Tingnan mo yung mga nadidisgrasya, nababagok yung ulo. Pagka nabagok yan, wala namang sugat sa ulo na open, pero bigla-bigla na lang malalagutan ng hininga, mamamatay na. Kasi una, eh, naghalo yung dugo at saka utak, which is hindi pwede. Pag nahaluan kasi yon ng dugo yung utak natin, uh, definitely you will expire. Hmm? Merong expiration kasi yung tao din eh. Parang pagkain lang yan, may expiration. Hmm? So yan mga kapatid yung other, ano, yung classes of, or types of wounds. Una yung close and yung classes of close wounds. Hmm? Pangalawa, of course, yung open. Hmm? Merong open. Ano yung open? Uh, oh, there is breach of continuity. Ano yung sa disturbance na. Dati mm. ko marupam ko tinagba datta so adati adati baot nan so di baot nga di jay So, dati ti una tayo nga breach bridge mm, breach of continuity meron ng disturbance of the continuance of the connection of the skin so meron ng ano pagkakasira sa continuity niyon skin natin so open yun open wound mm, or visible wound yan nakikita natin abrasion. Hmm? Abrasion, we have incise, we have stab, we have puncture, laceration. Yan. The abrasion natin, di... Uh, Amo, di ko, ah, naguradan na siya ko ma. Yan. Padasan nyo na disgrasya, no? Nabaka sakit yun. Hmm? Ako, many times ako na disgrasya sa motor, eh. Kaya, bi bihira akong nagmumotor. Eh, lalo na noon, at alam natin uminom. Pero ngayon, hindi na, na ma-inom, hindi masyado may Kaya may, meron na naman akong motor. <laughs> Pero nung ano, ang ah, dami kong disgrasya sa motor. Tumatama dito yan, guradan dito. Semento, hmm? hmm? dito ima ima. Maguradan dito, pisiko. Yan, so mga abrasions. Hmm? Masakit yun ha, pag nahanginan. Yung una, pagka uh, ano, pagka uh, Di pa uh, hanginan, okay pa. Pero pag nahanginan, naku, patay Ang sakit. Okay? So, another one is yung incise wound. Hindi e talaga nga talagang makitamdibaot na dito yun. Mm, incise. So, ito muna tagbat. Okay? Dito yung uh, mga lakati Apple tagbat yung mga kasta, PC, incise yun. Hindi mm. e stab. Ganun din yung stab parang sa ano sa buneng buno knife nga stabun sta stab hmm? another one is yung punctured right okay, tudok mo uh, kagaya ng siguro uh, I speak okay so another one is laceration hmm? Yung laceration kaya uh, usual na ngayari yan, Pagka uh, jay sugat ka, hindi maganda yung cut. It is uh, done by blunt object uh, na PC. Basta ko madati na tamaan mm? Hindi maganda yung cut niya. Mm? Yung incise kasi, yung cut ng wood, maganda. Ah? Uh, kung yung knife or itak, eh, very sharp. Yung lacerated or laceration, gawa ng blunt object. So sa rape, rape, cases, yung mga sa vaginal part of the woman, ang tinitignan dun yung mga lacerated areas. Okay? Uh, anyway, there will be time na i-discuss natin yung mga bagay na yan. Ngayon mga kapatid, nasan na yung mga questions niyo So yan na lang muna yung pag-usapan natin yung sa slight physical injury. Uli, ulitin ko ah. Ang slight physical injury, pag uh, una, yung tao ha, hindi nakapagtrabaho ng 1 to 9 days. Other one, pag yung tao ay nakapagtrabaho, nakapasok pa rin sa trabaho at hindi na kailangan pang ng, uh, hindi na kailangan ng medical attention. Pero, nasaktan siya, okay? And lastly, yung tinatawag nating ill-treatment. Yung ill-treatment natin, na kahit walang pasaman yan, walang anumang bagay na nakikita or evidence na talagang masaktan pero yung pagkagawa ah, ay hindi maganda. Ill-treatment nga eh. Ill-treatment, kagaya ng slapping of the, on the face isang sahotin na tao hindi magandang trato yun. Hindi nga, ginutad-gutad na, ah, may sapid niya ay. And uh, pressing, ah, meron pa dito eh. Just uh, pressing or uh, giving pressure in some parts of the body. Ah, physical injury ang mga yan. Other one is in uh, tumultus of Kung magkaroon tayo ng physical injury sa tumultus of Ah, all of them especially yung mga alam nating uh, naghasik ng karahasan oh, they will be part of the case okay so in the types of wounds also we have uh, close wound superficial don sa parts of type ano parts or or types of close wound we have superficial and the deep ang mas masakit dito para dito sa type of wounds lalo na dito sa close close ang mas masakit dito yung deep, especially yung sa ano sa may buto-buto. Nako, pat, napakasakit yan. Hmm? Lalo na sa fracture, dislocation, ba diba? Mas maganda nga yun yung natagbat, tapos madait lang, okay yun. Yung fracture nga yun nangka Ang kamakapagnawan, ang kamakaidaw, ang no? nyaman ta. Sementuan, dapat nga parte tibagim. Hmm? Ayan, another one, and lastly, ditong open wound natin. Ang open wound naman natin, meron tayong abrasion, incise wound, with stab, we have the punctured, and the laceration or lacerated. Okay, so, question. Mm -hmm. Question from the group. Mm -hmm. May question ba kayo dyan, mga kapatid? Maraming hindi nag-question eh. Nag-question kaya, bakit yung mas snappy pa yung per sa ka, ano, Lorelyn Balinan Pobre. Eh, dalawang account mo, Lorelyn? Sir, tama ba na pag sinaksak ka? Ay, hindi ako ah. ko na lang. Si Feliciano ang sasaksakin. O, si, pag sinaksak si Feliciano, bubunutin mo na agad yung weapon. Na sinaksak ka, sinaksak si Feliciano, eh bubunutin mo. Ah, uh, pero if you are the investigator uh, or ikaw mismo. Well, kung ikaw or is iisa lang sir, isa ah, isa. Eh yung kunwari, like for example, sinaksak ka. Uh, tapos iniwan yung So, oh, sinaksak si, si Tapos naiwan yung knife sa chan. Huwag mo munang tatanggalin. Hmm. Bakit? In, in, kung kasi, yung kinatawag nating, ano, um, first aid. Huwag mo munang tanggalin kasi baka it will cause more damage. Huwag hmm. muna. Baka mamaya, sa pagtanggal mong ganun, sumurut nga yung bagis mo. Kasi tinusarda ti nga, kwakot jarambo or uh, there are protruding, protruding matters pa doon sa ginamit. So, wag mo munang bunutin. Pero definitely, ang nangyayari dyan, pagka ikaw ay bagong saksak at conscious ka pa, binubunot talaga yan. Uh, kasi gusto mo, mawala yung saksak sa'yo. Eh, ay, mawala yung knife sa'yo. Eh. So, binubunot mo. But definitely, hindi pwede. Hmm? Kung kunwari, nasaksak ka, dito sa may ilpo or tie. Anyway, hindi pa naman masyadong fatal yan kung dito. pagmumunang mo tanggalin. Let the doctors do for you. Hmm? Sa chan, kung nandun pa yung knife, wag mo tanggalin kasi sa chan, nandyan yung mga kwa natin, mga fatal organs, hmm? important organs. Okay? Kung maggawa naman kayo ng first aid, kunwari, nasaksak ang mata, ang nang ano, barbecue stick na saksak yan what you do is to make atay ga kabumutan garot mo tapno hanga kuti-kuti ngay di stick then if you travel it mm. sir among uri ng wound among among uri ng wound yung tama na bala ng baril ah, anong klase anong klase, anong uri pala na hindi among yung sa ano, yung sa bala natin ano hmm? kasi gawa yan ng gawa ng bullet mabilis na bagay. at hindi naman siya at blunt yun ah? blunt so nagiging kwan tapos malinis yung cut niya hmm? malinis yung cut pero minsan hindi malinis so nagiging lacerated. Ah, laceration. Kasi pag uh, pang kasi, yung puncture, yung barbecue stick or screwdriver yun ang tjur kasi. Pero yung ano, yung sa baril, hmm? ah, nangyayari laceration. Kasi minsan yung kunwari yung baril, dito siya. Phew! Yung sugat hindi siya malinis, may starship siya. So lacerated 'yun. Hmm. Hindi naman pwedeng sabihin mo punctured 'yun kasi yung punctured gawa yan ng ano, gawa ng uh, barbecue stick. So it fall into laceration or lacerated. Hmm. Lacerated 'yun, okay? So 'yan, thank you very much sa uh, patoray. Sino pa ang mag-question dyan? Si Jasil Gumpad. Uh, si Jasil eh, excited palagi ito sa lecture natin na tanong kung may live. Maganda yan at least uh, very active kayo. Mm. Pero kung wala tayong live, manood muna kayo sa ano sa mga lectures natin diyan. Kung mm. may lumabas na ads, wag nyo nang iskip. skip ah? eh, wala naman ding payment diyan <laughs> eh. Saka hindi tayo kumikita niyan mga kapatid. Ah, okay so ano, may questions ba kayo diyan? Ah. questions. Oh, dalawang question pa para matapos na tayo. So, Edimar Pacheco. Ayan, si Edimar. Uh, I still remember si Edimar. Ito yung, yung sa picture niya sa Facebook. Eh, Naka-graduation attire. Sir, pag yung police umawat ka sa riot, tapos nakasugat siya, maikakaso ba siya? Uh, ayun, sa, sa tuwing riot, kasi hindi naman nag-umpisa yung pulis doon. At uh, kung nakasugat siya, kasi unang-una, minsan pati yung pulis na binabato na, ano? Well, nasa... Uh, kuan pa siya, eh? nasa mode of... mode of making or... or ang tinatawag nating discharging his function. So, wala siyang kasalanan doon, Pebrine. Kagaya din ng ano, din ng kunwari, you are dischar discharging your function, then nakapatay ka. Eh, hindi naman nang pwedeng kasalanan mo yun, di ba? Nakapatay ka dahil lumalaban yung kalaban or lumalaban talaga yung naaresto mo. Eh, that is not your, ano, uh, uh, that is not a violation. Like for example, meron kang aarestuhin. E eh lumaban so alangan nga itayam tabagim Kaya lumabang ka mat. as a police officer or in authority hmm, masapul moot na ilaban ilaban mo karangalan mo okay so doon sa tumultos a naman at uh, nagkaroon ng riot umawat ka doon at uh, ikay nakasugat dahil susugatan ka or or ano rason eh hindi mo kasalanan yun you are there to discharge your function As police officer. Hmm. So, another one. Yun, so, wala na. Oh, meron pa ba dyan, mga kapatid? Before we take our uh, break. Hmm. Uh, have a kitkat, sabi niya. So, oh, wala na tayong question. Si... Rosemary, yung palaging nauuna. Wala ka bang question dyan, Rosemary? Si Joel Feliciano. Wala? Okay, kung, so, kung wala na, mga kapatid, you expect again uh, a lecture tomorrow. Araw-araw hmm. yung lecture natin. Hanggang 18, kasi 18 nata yung final natin. Eh. Uh, maski sa linggo tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba yan. Si Rafaelin, nagpa nagpaano nagpahabol sabi niya what if singkul ka sir Ang asyak, ah, ni Pilisiano lahat tana. what if singkul ni Pilisiano pero han nga grabe narigat lang change mo nga makastrek no ka ba sir narigat lata ta ti chance ay chance okay ulitin ko ang ah. no singkul ni Pilisiano ngayon ha ang lunay narigat ba makastrek Um, depende kasi yung forma niya, my friend. Kasi yung hirap kasi mag-marching mag naganyan na ganyan yung kamay. Oh. So, what shall you do? Paayos mo na ha, habang maaga pa. Hmm? Pwede pang maayos yan eh. It's eh, just if muscle practice. Maayos yan, papaayos mo. Pero definitely medyo mahirap ang kanyan kung single si Feliciano. <laughs> hmm? Nahihirapan ka talaga dyan. Kasi dami pang hindi singkul, hindi nakakapasok eh. Singkul pa kaya. Yung Yan, ano, shout out sa'yo, may prena. ha? Ayan, si Lester Jose. Sir, what if di naman naka-duty, yung pulis walang dalang baril then may nakitang nag-aaway sa labas? May karapatan ba bang mang-awat, sir? Ah, uh, meron. Okay. A eh, police officer will be police officer 24/7. Hmm? 24/7 yan pare. Maski hindi yan nakayun sa kasi ang ating ano, kapulisan totoo yan na minsan walang duty. Pero hindi ibig sabihin na walang duty ay eh, hindi na siya pulis. Anytime kasi he could render or charge or discharge rather his function as police officer. Actually ang ating police officer 24/7. Mm, 24/7 'yan. Ubig sabihin 24 hours 'yan. 7 days a week. Mm, pero 'yun, my friend, maski hindi ka naka-uniform, maski off duty mo, you are still a police officer. 24/7 and all over the Philippines. Ah, sabi nga doon sa duty nila is civilian in character. Ano pa? Civilian character uh, nationwide or national in scope. Uh, nationwide or national in scope. Yun. Ayan. So, sabi ni Pilisiano, siyak marin, ko na uh, ni Feliciano, ti kagapuan ng estudyante. No makita yun dito, ay nako. Ah, uh, laglag pa nga kayo. Idol uh, Pilisiano, ingat ka dyan, ha? Si Balang Araw, pangalan mo dyan, Babalandra, sa lugar nyo, Mayor Pilisiano. Uh -huh. Ingat ka dyan, saka mulo na itawa eh kay eh, eh, mga ka mat. One time ako din duma. <laughs> okay. Okay, so... Ayan, thank you, sir. Okay, so wala na siguro nga. Ah. Magandang hapon sa inyong lahat. Ulitin ko, yung mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo para meron naman tayong subscriber. Ang kunti-kunti pa ng subscriber natin. Eh. <laughs> ah, eh, pagkisabi na rin dyan sa mga kaibigan ninyo at mag-subscribe na yung may balak mag-cream. Okay? So salamat sa ating lahat at uh, mabuhay kayo lalo na ikaw uh, parang pilisiano idol